Welcome back to my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and today we're gonna be doing a very special vlog. Bukod sa sinishare ko sa inyo yung mga trying times ko, ganyan. Isa to sa masayang moments ko na gusto kong i-share sa inyo. Hindi rin naman ako bago sa pagiging fangirl. Like before, isa po talaga akong believer yan. Hindi naman ako nahihiya talagang sabihin yon. Ngayon, believer pa din ako, pero ngayon merong bagong kumatok sa puso ko. Sobrang incredible din ang journey nitong group na to. And unang-una nga, medyo natatakot ako na maglabas ng content about it, ganyan. Kasi baka isipin na nakikiride lang ako or something. But I am genuinely fan. Through my lowest times, talaga napasaya nila ako, ganyan. And sobrang inspiring ng journey nila as a group na for 8 years, diba? Pinaghirapan talaga nila lahat ng kung anong meron sila ngayon and talagang deserve nila yung support ng millions of ARMYs. Itong video na to, it's gonna be an unboxing kasi it's my first light stick na binili and I'm just so happy. Sinasabi ko nga dun sa binilan ko nito, sobrang happy purchase ko siya kasi parang feeling ko sobrang, alam mo yung pag nakakanood ako ng mga concerts nila online ngayon, ng mga performance nila, parang feeling ko kasama ako dun sa mga sumisigaw dun sa videos nila. And ang isa lang sa regrets ko ay hindi ko na-immerse yung sarili ko earlier, like years before. But now that I'm here, I'm part of the ARMY. I'm just so happy. I just see everything now in a more positive light kasi ganun sila eh. Parang through their lowest times, nakita lang din nila yung mga positive for it and nakakahawa yung positivity nila and eto ngayong maraming nangyayari sa atin, we need more of that in our life. So, ayan, I'm just so happy. Oh my gosh, Borahae! I finally got my Map of the Soul special edition light stick. Got this from Dayback Shop on Instagram. Actually, sabi ko nga sa inyo, sobrang bago ko pa lang nung na-realize ko na everyday na ako nanonood, everyday ko pa napakinggan. As in, yung Spotify ko, puro yun agad yung playlist. This is BTS. Kasi lahat talaga pinapakinggan ko. Kasi parang, kumbaga, kinoconsume ko yung 8 years ng mga content, ng mga videos in a month, ganyan. So, sobrang happy ako. Yung ibang mga merch na mga Tiny Tan, ayan, sa kanya din ako kumuha, but lahat yon ay papunta pa lang dito. By September ko siya makukuha. So, minessage ko siya kahapon. If ever ba, pag umorder ako ngayon ng ARMYBOMB, kakasabay siya by September. Sabi niya, oh my gosh, meron kami on hand na pinost daw nila kahapon. Tapos wala pa kumukuha. And sakto nag-message ako. So, parang meant to be kami talaga. Nasa layer 1 pa lang ako, pero nakikilig ako. Grabe. Tatanungin niyo kung sino yung bias ko. Wow! Pwede ba lahat sila? Yung talagang una nag-catch ng attention ko and talagang every performance, tinitignan ko talaga siya. Si Jimin. Oh my God, Jimin Shi. Talagang siya yung favorite ko. Ito na siya. Oh, sobrang ganda ng walang sira, walang dent. I'm so excited. Wait, mamaya ka na. Ikaw yung finale So, meron silang binigay na thank you for ordering and trusting Dayback K-Shop. I think mga unofficial photo cards din siya. Oh my God! Ayan. Sila ang ating boys. Oh my gosh. OT7. And then, ito. Para mga passport ID. Shucks, ilagay ko sa vaccine card. Charot! Sobrang favorite sila ni Lord. Grabe yung talent, grabe yung mga muka. Ay, thank you so much for making me so happy. O, kailangan niya ng AAA alkaline batteries. Oh my gosh. My first light stick. Oh my God. Oh! I'm so happy. Nakalagay BTS and sa likod ARMY. Yay!
And then, ito yung mga switches niya, buttons. Oh my God! Wait lang! Yung photo cards! Okay. Mamaya ako na titignan. Nakabaliktad sila ngayon. So, first is we have this Ziploc bag na merong dust bag. Oh, this is so nice! And dito, BTS Special Edition and ARMY dito sa likod. And then, of course, you have to have the strap. BTS and then ARMY. Nakasulat. And then, ayan na! Mabuksan ko na ang official photo cards. Si RM naman. Ba't ba naman ako tinitignan ng ganyan, B? Kasi mahilig din ako sa rap. Sobrang galing niya mag-rap. Grabe. And si Suga din, sobra. Kasi J-Hope din, parang, kaya parang perfect mix talaga for me yung mga kanta ng BTS. Kasi it's pop, meron silang mga R&B, meron silang rap. Yun talaga yung jams ko, guys. Actually, medyo nag-aaral ako ng konti mag-Korea. May dina-download akong app. So, everyday, kahit for 10 minutes lang, nag-aaral ako para at least konti-konti na napafamiliarize ako, ganyan. RM! Hello po! Tignan mo naman si Jean! Sandali lang! Ayan, ito si Jean. Ayan, so sa likod. Hello po! Si Suga! Hello! Suga! J-Hope! Si Jimmy na sumunod. Ayan. Ganda ng material pala ng photo cards. Para siyang laminated na plastic. Para siyang pang, baraha, ganon. So, hindi siya ganon kadali masisira. Of course, si Jiminshi! And CV! And then, of course, Jungkook. Di ba nakaka-happy? Parang, saya-saya. Nakakatanggal ng stress. Yes! Sabi ko nga, stress reliever ko talaga sila. Tapos, yung last na kasama is ito. Scan the QR code for Weaver's shop. Ito na siya! Oh, yes. Okay. So, for the light stick, so ito yung parang nagbiblink mode siya. Ayan. And then, ito yung on, off, this Bluetooth mode. Yung fun thing about itong edition, you can connect it to Weavers para masabayan mo yung music video nila. So, may makikita tayo dyan. Meron nakalagay na frame na ARMYBOMB. Magagamit nyo lang daw yung feature na yon on mobile. So, makikita natin na merong connect. Immerse yourself in concert vibe. So, i-connect na natin sila. Saya! Papa ni Jimmy. We don't need to worry. Ay, nako, bahala na akong ma-demonetize. Charot. So happy na I was able to get na yung light stick and nafe-feel kong lalaki pa ang collection natin. Oo. But, ayan, again, isa to sa aking mga happy purchase and I'm sure baka marami din dito ang mga ARMY din. This is it for today's video and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And comment below kung ano yung mga favorite na funny moments nyo ng BTS. Kasi sobra yung talagang pinapanood ko. Grabe. Yung mga short clips sa YouTube, ganyan. Or mga excerpts from mga Bon Voyage, yung sa Run BTS. Ngayon kasi pinapanood ko yung In the Soup. Matatapos ko na siya. So, sisimulan ko naman yung Bon Voyage. So, I'm really looking forward to that. If you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and TikTok at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye!